Hello guys! Good morning sa inyong lahat guys. Kumusta kayo guys? Kumusta buhay-buhay nyo guys? O guys, ang oras pala ngayon dito guys is almost 11 in the morning dito guys. Ang video nito guys, siguro alam nyo na yun guys kasi doon sa title pa lang alam nyo na yun. So, ito guys, mag-unboxing po tayo guys sa bago naming microwave guys. Kasi yung microwave namin guys, nasira kasi siya guys. Kaya, bumili po kami ng bagong microwave guys. Ito siya guys, oh. Papasilip ko sa inyo guys. Ito siya guys. Guys, Samsung ang brand niya guys. Microwave oven. Ito siya guys, oh. Box pa lang yan guys. So, buksan natin guys. Guys, buksan na natin guys. Guys, yun guys yung plato niya guys. Lagyan mo na natin siya dito. Styro. Guys, walang paano siya guys. Ano siya guys? Ano siya guys? Gray yung color guys. Gray at saka black. Dito black. At dito naman ay gray siya. Ano siya guys? Ang maganda nito guys kasi pwede siya gamitin mo pang oven. Or pwede ka rin, mayroon siyang ano dito guys, meron dito, quick beef roast. Tapos, sa baba, keep warm. Tapos, microwave, combe. Tapos, dito naman merong auto cook, deodorization, grill in 30 seconds. Pwede pa rin pala siya guys, pang grilled guys. Maganda to guys. Nabili to ng asawa ko guys, ano guys, 129 euro guys. Natin sa loob guys. Sharon!
siya guys. Oh. Sa loob, mayroong manual guys. Siya guys. Tapos, ano ba ito? Paano ba ito? Mayroon ding lagayan. Ito na guys. Sarap interruption guys. Asa na tato guys? Ganyan pala siya paglagay guys. Ito siya guys. Ganyan. Tapos itong plato ganyan. Ayan siya. Tapos ito siya guys. Mayroong iba kung pang ano. Ayan siya. Meron sa baba guys, oh. Stop and start. Tsaka may timer din siya guys. Ito yung manual guys, oh. Ang warranty card. Oh, siya guys. Siya guys. Kami nakalagay pa dito guys, oh. Sabi dito, number 1, chilled 3D. Chilled ready meal 30 to 350 grams. Chilled ready meal 400 to 450 grams. Chilled vegetarian meal 300 to 350 grams. Chilled vegetarian meal 400 to 450 grams. Broccoli 250 grams, carrots 250 grams, green beans 250 grams. Maganda pala to guys. Auto cook 8 spinach 150 grams, corn on the cobs 250 grams, peeled potatoes 250 grams, brown rice, pwede rice 125 grams, wholemeal macaroni 125 grams, quinoa 125 grams, bulgur 125 grams, chicken breast 300 grams, turkey breast 300 grams, fresh fish fillet 300 grams, fresh salmon fillet 300 grams, fresh prawn 250 grams, fresh truth 200 grams, quick defrost meat, poultry, fish, vegetable, bread, keep warm, hot and mild. Maganda to guys. Gusto ko to guys. Ito na siya guys. Ilagay ko na to guys doon guys. Ay. Dito lang nagtatapos yung vlog ko guys. Sana nagustuhan nyo guys. Comment kayo sa baba guys kung ano masasabi nyo sa microwave na bago namin napalit guys, nabili guys. At like nyo na rin guys kung nagustuhan nyo guys. At kung bago pa kayo sa channel ko, please subscribe my channel and click nyo rin yung bell button sa baba para lagi kayong updated sa mga bagong video.
Bye guys. See you in my next one. Bye bye. Be good always. Bye bye.